Hello mga kajukans! Ay mga kasilip pala. Kinlas siguro mga aksidente. Oo, Bayu mo naman din. Mabilis-bilis na siguro yan. Dahil talaga, biglang pangilat. Continue on Mega Dike Access Road for 16 kilometers. Umagpa. Halika, nabiyak pala ang pantalon. Maglakatakot eh. Oh, may isa pang nakakaasar. Lagi na lang iniisip na nagdadaw ako. Tangina, hindi totoo. Nagsasalita talaga ako. Oh, eto, wait lang. May share ako sa inyo. Ito naman yung aso ko. Natulog na tulog. Pero gusto ko lang siyang bisitin. Wala lang. Okay, welcome back to me. Actually, wala namang katuturan tong TikTok ko. Gusto ko lang kayong ibuhin lahat. Yun lang. Good night. Gusto ko lang i-video. Daw sa Facebook.